Guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, mag-unboxing tayo dito sa ating channel. So punta kami sa channel guys. So hindi ko ito intention na bumili ng item sa channel. So ito na guys, ito na channel natin. So unbox natin siya guys. So bubuksan natin yung guys, hindi siya madaming tao sa store guys. So kasi maaga kami. So ito na siya guys. So bubuksan natin yung channel. So ayan guys, 3. Hindi ko na lang siya ganyan guys. Ito na siya guys, yung channel natin. So hulaan nyo guys, ano tong laman. Ito siya. So unboxing natin to siya guys. Ang ganda. So medyo pricey siya guys. At ito ay first time ko na may ganyan ako sa Chanel. So hindi to first time purchase. Kasi dami naman ako guys. Pero ito siya yung pinakauna kong Chanel na items. Look at that guys. So buksan natin siya guys. 1, 2, 3. Hulaan nyo guys, ano to. So guys, bubuksan natin. Ito siya. Ito siya. Mali pala ako. Ano ba yun? Mali pala ako guys. So hindi ko lang ano yung pinako. So buksan na. Ito siya. Ganyan na lang guys para mabilis. Alright guys, so ito na siya guys. Look at that. 1, 2, 3. So ito na siya guys. Yung pinaka cute na item sa Chanel. So wala nyo guys. So ito na siya guys, yung Chanel bag natin. Ito yung sisi guys. Look at that. Sobrang cute. Look at that guys. As in. So ito yung first time ko na may sisi ako na bag guys. Sobrang ganda. Look at that. So ipapakita ko sa inyo guys sa picture kasi na-try ko ito sa store. At ito guys, wala pang kasamang tax. 1,500. So look at that. So yung logo. Look at that. See. Iba. So ito yun guys. Ito ay size. Tingnan natin. 75 guys. See. 75. Hindi nyo makikita no. 75. Hindi siya guys ito. Kita nyo guys. Si 75. Like ito. So blurred siya. So ito ay 75. And yeah. So ano lang siya guys, 4. So tama-tama ito sa jean at sa dress. So ito na siya guys, ang ganda. See. So ito na yun guys. Ito yung unboxing natin. Thank you guys. Thank you for watching. See you next vlog. And don't forget to like and share and subscribe. Pinay Kingdom Vlog. Bye guys.